Ayan, slow motion, kunyari, para dramatic. Ampalaya, Sitaw, Okra, Eggplant, Kalabasa or squash, Chicharon, green chilies, onion, garlic, Eden cheese, baka naman. Knorr beef cube, Patis o fish sauce, Ulalam, ayan, di ko natatype. Cooking oil. Ayun, shoutout nga pala sa kapatid ko. Sa kanya tong kamerang hawak ko ngayon. Kita niyo naman, HD. So, ayun, una ni mama nilagay mantika, sumunod is yung garlic. Ayun, ngayon na lang ulit ako nakapag-record kasi sobrang busy ako this last few weeks. Sumunod na nilagay ni mama is yung garlic. Ayun, also good day dun sa mga supporters ko hanggang ngayon. Subscribers ko for 58. Umakyat ng isa. Ayun, so nag-brown na yung ating onion and garlic. Kaya sinunod na ni mama yung ulalam. Ayun, so mga gusto magpa-shoutout, feel free to comment down below para kayo yung sunod kong ma-picture. Ayun, panandalian muna namin pinatay yung stove. Baka masunog na kasi yung niluluto. At the same time, kumuha si mama ng tubig. A few inches later. Ayun, gamit yung ulalam sachet, naglagay si mama ng konting tubig. Sumunod is yung kalabasa. Ayun, hinalo-halo hanggang sa lumambot ng onti yung kalabasa. Sumunod is yung beef cube. Ayun, halo-halo. Sunod, konting tubig ulit para hindi mag-dry yung niluluto. Sunod na hinalo ni mama is isang kutsarang patis. Pwede rin namang asin pero mas prefer kasi namin ngayon patis. Sunod na hinalo ni mama is yung gulay. Halo-halo na yan. Ayun, hinalo-halo ni mama yung gulay para umilalim yung mga bagong salin. Sumunod is yung green chili. "20 minutes later." Ayun, after 20 minutes, chinek ulit namin kung medyo luto na. Pagkatapos ay hinalo-halo ulit ni mama.
A few moments later. Ayun, sumunod agad is yung Eden cheese. Bekinemen. Promodizer na ako dito. Ayun, pinakahuling sinali ni mama yung chicharon. Ayun, bali, dinurog-durog yung chicharon, tapos hinalo-halo dun sa gulay para balanse yung dami nila. So, ready na po ang ating pakbet. Okay na ulit sa ating shoutout corner. Ang one and only Adventure TV. Ayan, makita niyo naman yung kanyang channel, more on travel, pagkain at ayun, iba-iba pa. Binasa ko lang. Ayun, so thank you for watching and subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating lutong bahay.